rides na naman kami. Nasakay kami sa Star Flyers. Yan. Mayroon silang Ferris wheel din pala sila dito. Ito pala ang nakikita ko palagi bago pumunta ng MOA. May Ferris wheel. Ito pala yun. Oh, naubos mo na? Wala. Saka tayo, ano na? Ito, kami ako. Opo, no bags allowed man. Doon. May ano sila. Teka, tignan muna natin. Ay, kami dito sa flyer. Pero walang maiwan na bag. Walang magbantay. Sakal dyan. Kung no bags allowed. Kuya, saan itong box na? Diyan siguro. Wala bang magbantay dito? Bag namin? Star Flyers, iwan. Dito. Diyan, no? Siguro. Diyan, iiwan ang bag. Wait lang, guys, Sakay na ako 2 beses. Ayan. Grabe. Agis na light. Namaya na. After nila. Dito. Patangilin siguro. Dito. Tama naman. Ay, dire, oh. Napicture ako. Dito, ang sikip-sikip dito. Na? Guys, picture ako, guys, for remembrance. Hindi ka pa-picture. Guys, hindi na ako nakatakot. Sa first time mo nakatakot talaga ako. Pangalawa, hindi na pala, guys. Umulit ako dahil gusto ko may video ako. Nanan ako ni Juliet. Ito, nasakay daw ako ulit dito. Ay, sige. Dito na naman kami sa sakay. Nakita kami sumakay doon. Bawal pala mag-video. Guys, sumakay kami. Try namin itong anong pangalan? Seahorse. Seahorse biking. Sakay kami dito. Okay ba siya? So, dito kami sa dulo para malaman namin kung gaano siya kalakas. Kung nasa ibabaw ba kami o hindi. Enjoy kami sa pagsakay ng rides. May tawag niya sa'yo? Dami yung masasakyan eh. Compare sa MOA. Dito, enjoy ka talaga lahat. Anong sakyan mo? Yan. Hindi ko nasakyan yan dun sa MOA. Yan ang pataas yan. Enchanted? Kalahati yan. Enchanted yan? Kalabas lang namin dyan sa gabi ng lagim. Grabe, para mamatay kami ni Juliet. Kasi dalawa lang kasi kami sa loob. So nakakatungkap sa vlog. Ay, sa ulo.
Nicolas Tilia. Wow. Ito po yan. Wow. Ang ganda po dito, guys. Ito yung mga adventure. Papasok po kami dito. Ang ganda dito. Adventure. Asan? Ay, oo, maganda dito, no?